This is Globe Telecom in partnership with TM. We are giving away 500 peso worth of load. Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Paulie. Once again, inyong baby boy, nga baboy. Today is May 8, 2020, and it's another day, another life, another chance, another video. Alright, so it's been a while mga bebes. I missed you all so much. Bitaw mga bebes, wala lang kita naka-vlog sa mga pipila kang mga semana before. Pipila kang mga semana before. Wala lang kita ka-vlog sa mga past weeks. Kaya nabisi ang inyong bababoy nga baboy sa mga pa-fundraising project dito to help our very own events entertainers, diba? Atong mga events hosts, events organizers, party mga mascot, balloon decorators, assistants, kani sila. Muna sila ang atong mga gusto tabangan during these trying times. If you want to know more about it, mga bebes, nag-advertise na gid ka, no? Please go to Project Katawa's official Facebook page. That's facebook.com/Project Katawa. Alright, na yung mga updates dito. But anyways, karon mga bebes, natay brand new video. Ayan. Nabuhat na ko ni siya kay grade 12 pa ko. I'll be doing another prank call. Ayan. Actually, pila na ko ni ka-days ginaplano and all that. Gina-practice na ko kung voice nga, lihiyon na kong voice, pero tedi, kaya te. So, dili na to lihiyon na tong voice. Kaya ako mag-yung plan, kaya since nani mga number, ako mga friends sa akong duha ka phone, magbaro ko phone sa akong cousin. Kaya lagi i-change akong voice. Pero since dili na to kaya, sige, kinin na itong gamiton. Okay? So, manawag ko og mga friends, diba? Inani ka igang kalibutan. Pero anyways, manawag ko mga friends, and let's see kung kinsa sa ila ang magpautang og kwarta. Alright? So, mangutang ta karon, bisag crisis, mangutang ta. Let's see kung kinsa ang magpautang sa ilaha. Alright? So, please stay tuned mga bebes. Sige na, ato nang sugta natong prank calling 101. Good vibes sa takaron, diba? Sa tanan ka kahitabo, good vibes lang. Manang mangita sa tag mga possible na biktima. Daghan kini siya online business, so ato siyang tawagan. Let's see kung pautangon ta niyag 1,000 pesos lang naman. Here. Also na siya YouTube channel mga bebes, cooking channel something. Hello, okay. Wow, grabe ha. Mahal! Saan? Nagunsa ka? Aga? Naglalitan niyo. Nagunsa ka? Ha? Anak ko, nagunsa ka? Nagunta ko? Sorry, dali. Kuyak! Bitaw na ko'y tuyo! Basta may tuyo. Basta tawagi ako Na! Magulaman ta ko sa imo, 1,000 lang. 1,000? Oo. Kaya? Kaya na ako'y paliton niya kulang, niya kailangan kaayos siya. Okay naman, pero walang kawit ko. Gusto ko na nakapit ka ron. Dili ka lakas. Ha? Dili sa kuwan. Dili ka to syudad. Di ka itong syudad? Dili. Saan ba nini mo? Nako'y paliton. 500 ba? 500. Oo. Kabalo ko sa paliton? Ha? Kabalo ko sa paliton? Ano palitan? TV Plus. Mahal! Nag-run ka to. It's a prank! Yawa, isisentong ka na. Ha? Isisentong ka. Hoy, dili na ko i-bleep to ka, palihog lang. Yawa, may kapon. Ulawan na ba yawa? Magharu sa mga bebes. Ay, mga bala. Maluwi ka. Saan mga bebes? Please subscribe to our channel, K-Zarate and Kid Karate. Ayun. Ayan. So, successful na itong first prank.
My gosh, kaigang ba sa kalibutan? Bangga na sa mga nasa bangko ang kwarta, no? Sige. But anyways, ako ibutang ang ilang mga YouTube channel. Link sa description box below. I-subscribe ilang YouTube channel, mga bebes. Kambal na sila. Silang doha na different channels. Si Keith and si Kay. And then karon ga-vlog na sa daw ilang manghod. So bongga na sa ilang pamilya. But anyways, thank you very much. Mahal, love you so much. Nag-text siya, malihog lang. Ayan, itutuha mo lang tapos katawhan. Tawagan nato na siya. Gatrabaho na siya sa City Hall. Piringal. Haru! Yes. Asa ka? Balay. Ay, wala mo na busy? Ulo. Ha? Ano ko'y problema? Okay na. Dahil maulo man ko. Yung. Charot. Extra nga 1,000. Bulok pa. Di ay. Ako nagbuon. Sorry mo. Noon to ko'y paliton. Bulok pa. Nagulak pa ganing ko. Di ay. Karoon na magiging siya nga di available. Pring! Ah. Kawala ko sa akong paliton. Sa? TV Plus. Yuck. Sorry lang! Pring, it's a prank! Ayun. Say haru! Hello. Nag-vlog mo video. Sabog! Bye-bye! Love you! Love you! Okay mga bebes, so ang next nga content sa tong prank kay kunwari magpag-giveaway ta og load nga 500 pesos. This is Globe Telecom giving away 500 peso load. To claim, press 1. Ay, so nag-press ka sa 1. Wala na ako nadunggan ng toot. Naka-silent eh mong phone? Oo, naka-silent. That's why. Alright mga bebes, we have another victim. Hello. This is Globe Telecom in partnership with TM. We are giving away 500 peso worth of load. To claim, say yes. To claim, say yes. Get go! Delivery na sa karon delivery. Hello, Ma'am Jovet. Hello. Mao ni si Ma'am Jovet. Ah. Ay, ma'am, kana naami delivery ma'am ba? Diri sa OROQUIETA City? Basta na delivery. Nag-order daw kuno ka ma'am og isa ka queen size bed og sofa, set sofa. Oo naman. Oo naman. Ma'am? Hello. Basta i-play doon na. Unsay mo apelyido dahil ma'am kung pwede na akong mapangutana, ma'am? Jackson. Jackson? Oh, Job. Ay ma'am, Jovet Jobson ma'am. Ano naman nag-order? Ato isang adlaw ma'am, unya karon pa mi na deliver namo ma'am ba diri sa OROQUIETA City man sa Island. Ano mo naman ko i-order, sir? Hala ma'am, unsaon man yung nga Order. worth Sa unsa man na siya nga company? kung ani ma'am, Juratex. Jurassic. Wala mo ko i-order, sir. Wala mo ko sugad nag-order na, sir. Wala po na nag-order. Ma'am, istoryahan na lang si kuan ma'am, si Sean Abuton. Ate! Ay, buka mo. Iba Si Jan. Jan. Kadudambok. Lagi si Sean nagsugato te, i-prank ka. Buwan na ba yung pamilya na kuwante mo? Bayad na utang mo. Uy, kamusta man? Maling mo ron. Laro sa balay. Wala ka sa YouTube. Pag-hi sa YouTube channel. Okay, kaya nagsigpa na ako ko. Wow. Mag-isip mo. Oh, thank you. Uy, nailingaw pa. Anyways, that's it mga bebes. I hope you had fun. Thank you very much for watching this video. And I hope you're all safe. Please do support Harani Higala
they will be conducting an online concert on May 9 and May 16, 7 p.m. So please mark your calendars, set your alarms. And also Project Katawa, mga bebes. This is a fundraising project na akong ginakabisihan these days to help our events entertainers who were once made our events memorable, diba? And again, if you wish to donate, just visit Project Katawa's official Facebook page. And yeah, details are there. Thank you very much, and I hope again you had fun. If you do, please give this video a thumbs up, and follow me on my social media accounts. For Twitter at it's Paulie8, for Instagram at it's Jhon8. Thank you very much. Be safe, stay positive. We heal as one. Bye-bye. Bye. Stay safe. Okay. There you go.